Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag abigatyo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin na sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kaya ito di pagahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw, agtirimbag bigat, ni bangal daw, ni baga oras, katakayaming sa nga para. Pagahim mi, pakishare di program tayo, share this program, pakishare di program tayo. Kaya padanan nyo di pagkasalitaan ni Danny, and apoluan iti Inapal. Ano ti apal? Nasken ka diti omapal, ada dagiti dakas nga apal. Ada madagiti nasiyat nga panaka uno apal. Umapal tayo, kat dito kumatarmatan tayo, tapno rigas tagat maadan tayo mat, karagiti apapalan tayo, parang ganun. Madama dagiti dakas nga apal. Padanan nyo na tayo pakasalitaan, papagayam eh. Pero din rugyan, dato'y pakasalitaan ni pagayam tayo nga Dani na napauluan, Inapal. Hanga dakas tumapal no ano ko natin no aramatem nita nga apal kas karit kang kadap no gunudom met kayat mo nga gunudol nga papalam, di ba? Namadama dagiti dakas nga apal. Intriga kuna Inapal. Pagayam me sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Dani nga napuluan Inapal, may kaduang ente pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week, iti bulan ti Agosto. Babayan ka the Board of Judges tayo, da Compadre Fernando Jan Bareng, Perlita Glipa Matias, meron pa kundudang, kastawatan ka ni Wilson Gawiran, kani Anmore Agunoy, kanduakam dito studio, raman Timothy Biancas, Chairman ti Board of Judges. Sagutan nga ti surat. Dear Manong Nemi, tinawagan nak ni Mama Manong Nemi, babayin ti cellphone ko, iti apagiso nga rumwarak iti opisina. Kaya baka muna kaniyak Manong Nemi, nga agahawid ka noon dito Pilipinas, ni Verly, nga bordek mi, manipud sa Singapore Manong Nemi. Kaya siyempre, managragsakan ni Mama. Tama kompleto no kuhan, dagiti upat nga anak na. Kabot upat kami nga kakabsat Manong Nemi. Ni Manang Wilma, tinauna, nagtorpus iti abugasya. Isu na lang Manong Nemi tatagsanggas at talamin talon nga nagtik ti board. Yung saan na nga nairuwal. So medyo saan nga napintas ti turong ti biyag na. Kamong arod ti kastoy apan nakapaan na.
abogada, kunada. Ngayon, saan mat nga nakaruwar, iti board na. Nobi kasta manong nemi, agtrabaho kasta ahente, iti daga manong nemi. At grupo na manong nemi kakatiptipon na naggatang da, nag-develop da kadagit daga sa dan tumatla ilako. Itkas lakayat na tagsulo. Balasang pailayang manong nemi ni Manang Wilma. Irinto adyen na ni Manong Jimmy. Dati matagit ko balog mat iti Manong nemi ni Manong Jimmy. Nagturpos mat iti high school sa nagbasa iti college ngam saan nga nayulo. Ako pa'y asawa na. Tadi na kahit tag-asawa, tadi na kanu mabiyag ti pamilya na. May isang tricycle driver Manong. Irinto siyak Manong nemi na ipatsak iti board ko. Agas may sa nga accountant, CPA, ket mga obisina, iti bangko. Hamat kay di mako na nga dakkel tiyang sweldok manong nemi kagangay lang, nga para iti pamilyak. Kabukada kami nga upat nga kakamsat manong nemi siyak laeng tada pa ilang asawa na. Wen, no pa'y siyak dagadit burdek. Asawak ni Vina, a plain housewife, kanadaduan nga anak mi. Da June, kastamatan ka ni Dayan. Irinto ta ni Burley, manong nemi, kat iso ti bunso. Balasang, nga mada boyfriend na. Iso da ito ni Orlan, manong nemi. Nabinwas naman ti trabaho ni Orlan, tapatak nga mo obisina, manong nemi. Ni Burley, nabintas ti trabaho ni Singapore, manong nemi. Kasusun na iti business sa jay iso nga kastaon iti apal ni Manang Wilma kastamatan ki ni Manong Jimmy gapo iti napintas nga trabaho kanalisto nga panakaurnong ti income ni Burley. Kada kami nga kakabsat Manong nemi napuutak idubing kami managgaapa kami nang runa di si bibiyag pelayang dedi papa Manong nemi. Owen, naari ni Manang Wilma. Kaputa siya't inauna Manong nemi iti kayat na kita adado ti kukuha na nukastang ada pagbibingayan mi nga kakabsat. Nga ited, dedi papa, nga ited ni mama. Di na kahit ti maatiw. Iso kanot ni nauna. Iso nga masapul ka nung adadukin kuha na. Kastamat ka ni Manong Jimmy, Manong nemi. Masapul nga adadumot insunang imsyak nga adyen na. Irinto namadlaw ko idi Manong nemi ngasla maigidgidyat mairurumen ni Burley. Numampay iso ti paborito ni mama gabota iso ti bunso Manong. Kakaasi idi ni Burley no kasta nga apain ni Manang Wilma. Kudot dito'y kudot dita po. Dito tagkatapos mo ni Manong Jimmy, Manong nemi no kasta nga apain mo no dangran ni Manang Wilma ni Burley. Ket siyak tumet Manong nemi ti mangan kanawa kini Burley. Madlaw ko idi Manong nemi nga agkadwa da Manang Wilma kini Jimmy, Manong Jimmy. Idinto ta siyak met Manong gabata mas asyanak kini Burley. Siyak at mangisaksakit kan kuana. Madlaw Manong nemi nga agkadwa da Manang Wilma kini Manong Jimmy ket agkadwa kamed kini ading ko nga bunso nga ni Burley. Irikanda Manong nemi ni Burley sa jay Singapore no kasta nga agpawit idiretso na kini mama adamet lo tanagam mi nagan nga para kini Manang Wilma nagan para kini Manong Jimmy para kanya ken para kini mama. Ngayon aduna no kwa Manong nemi kini mama. Ta syempre ni mama paborito na ni bunso syempre iadada namat ang regaluhan ni mama. Numuna no arwaten ket di branded Manong nemi nangingina digit ited ni Burley kini mama. Manag nga papalan mat no kamanen Manong nemi ni Manang Wilma kastamat ang kini Jimmy. Yadya mo? Tamapan sa iliblibas ni Manang Wilma, Manong nemi, dagit ited ni Burley nga arwaten kini mama. Agkasais ti arwaten da Manang Wilma kini mama. Oin,
Dagay ititid ni Berly kini mama nga nangati o nangingina nga arwaten iliblibas nga alaen wenno dawaten wenno arboren ni Manang Wilma. Ngem nagtultuli manong nemi iti panangibagada nga nagasgasat kano ni Berly. Ngem iti isuda. Kabungarod tawan ti mastop nga talaga nga trabaho ni Manang Wilma at di namat may pasa iti board na. Irinto at di mat nagturpos iti kolehiyo ni Manong Jimmy may sala nga tricycle driver. Sakpay no kung at apapalanda ta may sa nga accountant at daan akong ti pamilya at daan akong ti bukod nga balay. Ito sumangpetak dito balay manon na may padamag ko kini Vina nga asawa nga sumangpetan ni ipag na nga Berlin to bigat. Uy! Sigurado nga pasarabo na kanyak ni ipag ko. Tapos nagtagang ganay no kung tumutawag kang ka mga kumusta ka, ding ko, ag-iingat ka na dyan. Kung kunak na ko, syempre, sumipsip mo na tao. Hindi magdanagam. Syempre, siyakbat ka na dang sumarunong paborito ni Berly. Umuna ni mama. Laglagay pem. Nukas tayo din agaapa kaming kakapsat kat siyak ti mangkan kanunong nga mangkat kadwa ni Berly. Kinuwaray ka na gitoy. Sa amin lang tumawag kat, damanang Wilma. Kini Manong Jimmy, kini Berly, nukas na nga damasapul da. Ngayon si kakin siyak, di ba Bina? At daman masapul tang mo awan. Kumustahan tayo iso na. So nga nam na maim. Adan to lagi dinalimad ng ibagawon itad ni Berly kan kadata, nga saan nga makitkita da Manang Wilma kini Manong Jimmy. Sabagay Dani, saan tamat ka di unang kalikukuman? Nabin na trabaho at damatin bukod ti nga balay. Dita ti pa nakaurnong para ti masakbahayan na giduduhangan nakta. Di ka matulungan, tao matrabaho. Oray kumano kayat mo tagtrabaho no at pagtrabahoan. Em na pimpin na sweetheart. Sa mga babayan na giduduhangan nakta. Tari patumida. Tada giduduhangan nakta. Iso tinayon kang runan nga kinabak nang ta. Dimteng nga ron dahi nga aldaw manunay jamo ta kinatulag dama ng Wilma kini Manong Jimmy ni mama kasandang yung pakpakaamukan niya nga iso nga talo manunay tanapan ng sabat kini bunso. Tinawaga ka ron ni mama manunay Ma, abed na kinaiban. Abed na kailang kadawalang Wilma kini Manong Jimmy itinang sabat mang sabat kini Berly. Kasta ko mamati bagak iya. Anak, iho. Bagak man kanimanang mo kinmanong mo nga ay banda ka tapno kompleto kayo nga talo nga kakabsat ni Berly nga mang sabat. Kaya ang kuha na, agaraman kanya. Hanggang ko naman timanang mo sadlatan. Busy ka iti trabaho. Mabalin ko ba't ngayon absent? Iti tinawagan na gidikalman, mama. Imbagayo ko man nga sabatan tayo amin. Nga mabitak na kailaan. Nagabsanak ko isakripisyo ko matibay sang aldaw sa nga simrok ti opisina tapno addaak ka sumabat ka ni Berly. Ano tulangin ti ko na ni Berly no sakto lang ti awan. Hala pasensyakan. Talaga kumamad nga kalikagumak nga addaak nga masaan nga kahit ni manang mo isuda ka ni Jimmy. Sabi nga isuda nga minti mong paturay. Kada kabela ti inami. Hamo matindi kinaturay ni manang mo. Mga bali. Kaya simabat ka kung saan kat doon yan tumandig iti para kada kayo nga sang kapamilya nga sarabo wag po kini ading mo kita si awan na to awan ti makaagaw sa nga dayta mama alam mo ba yun nalpasan na kasta napanggamlaingen manon nimi di mano na sang kapamilya siyak ni Vina kanigito anak mi idadadan iti family house mi sadya da nga gigan manon tao mat pa asawa ni Manang Wilma salamat kin Manong Jimmy isut kabalay ni mama dakamlat ni isina dabot daan na sawak sadya at pagkawidan ni Berly Manong name taong pa'y bukod na nga balay casual kang party Manong name
imbilin ka no ni Burley nga magsagano isang kabasilaing pinakater da manong name madaman manong name ti panangan iti sumangpet kami nalataw tayo hanggang bale sige kuyugan mo di kito bing thank you mangan ne magkipila kayo sige nga isa na sa pula ka ni Burley nakita nga sikod tasanak matkarot nga si Mabat kinuyog na rod ba nung naimi ti asawak dagiti do nga bing mi nga napahanay nagpila nga mangan simbre kag patiud na manong naimi kat nakita nga agsasarita dagiti o 1 2 3 4 ni Manong Wilma ni Manong Jimmy ni Burley kastamatan ka ni Mama nga Davin Orlan ta siyempre boyfriend ni Burley anong Dani apay ka lang si kaag pauyot kang kapisang ka si Mabat kung na ni Burley manong name si Mabat kanya kahit nagbeso-beso kami sakbat ngamin tadalang trabaho na sakta pangubisinaan na ni Manang Wilma ang moment sumrek manunusan ni trabaho na kailang kastabat ang ni Manong Jimmy agpaspasatang mala tricycle okay pasensya ka no saan ka man nga nasabat ningarad ipag Manang Bina kaya kita kaanak madawadan namang mangan nagisama to kung makaratayo at dapat lamisaan nga para karatayo siya ngor-ngororayan da kayo tapos nikastakat mangantay ko man mga ka naman tanda ate bina di tarwar graman na kita po kuyo ngil ito rupeng muna lakaro din sikat inururay mi Dani mabising kami taka lang sumangpet pasensya kayo dinakban kami inaiban nga si Mabat alam mama tayo karo din tayo hindi ako siya na agururay tayo karin tayo okay let's go nagkuyog ba nung name the Orlan kini Burley inakbay niya Orlan ti kabsat mi manong name nagsaganang nagpeso ti exclusive nga talamisaan para kada kami ti lamisaan ti family house mi nga ito no ko ti pagtitipunan mi paglalanglangan ng daron na si bibag pala ni Papa nga ti lang na inayon manong name ket ni Orlan saan kun ang naiban pa di kita giina manong name ita madamadan nga mangmangan ni Mama manong name ita nang idaulo ti baba kararag ti padagyaman na kanihapo Diyos ti sa salunat ni Bonso nga dimteng dito'y sidong mi kaya natinda pa nang idawdawat nga ada kumaayat ken kapiya ti tunggal may sa kada kami sana inya ni specify nga awan kuma tagiin napal kadagiti anak ko na amo na amin kahit nga dati pag-aapaan mi agiin napal kami sa bagay manang naimi nga kini daw ti pa nakabindisyon ni taraon nga ipaunig mi kalpasan na nangan kami irap-rapin da Orlan Kuya Orlan kini Kuya Jimmy manong naimi iti mangsyasyak kabagis Dani magsyat ka man kinuna ni Manong Jimmy Jack pa si Bimsib ti arak Rumbeng ko na nga umapal ka kada kami na mumit uminom ti arak sang kung sa mimit rumbeng apalan tikas keng ka ang din amot uminom ti arak amom kabagis ti arak kasapulan ti bagi diba? Wala talaga kasapulan ti bagi ngem no agsubramat ta amin ngaglabas kabagis kadakes malpas kami ng grabi manong name idi ta inayabakon di kita gina nagbeso-beso man the Burley kini Vina inaragop ni Burley manong name di kita duwang anak ko hindi ko panag-iitidenti sa rabo Juan manong name kadidilaw nga ni Manang Wilma. Oy, kwak deta, para ka nagdata, may ka nagdata.
Ada nga min manong namin digiti insang pet ni Burley nga awan tinagan na. Naitad amin kada kami digiti adanagan na. Yung natin digiti do mga awan nagan na naitan. Agin innagaw dama ng Wilma kasama tangga ni Manong Jimmy. Kwag na da! Kwag na da! Oy, pang babae da ita! Pang babae da! Kwag na da! Oy, dito, para kanya tayo ito ni. Garo kayo. Para kay Manong Dani. Umanay lata da dyan na inagan para kay Kuana. Okay lang, Burley. At dumot pa iti di mo problemahan. Ni Dani, tamang opisina, takam nga rod, awan sigurado nga income miti binulan. Malaksidan no damat siyang baak nga maghatang nga lute, kalpasan na gata. Mailakok nga ulpe, iti doble. Intuloy madlata manong naimin damang GB kiti Orlan iti minom. Ito adala man terabi manong naimi. Rumas tarasaw, di tinakainuman pati ni Manang Wilma uminom pa yan. Baga kini, Burley. Burley gamin. Nakit kapilitan manong. Tada kailang tadabukod ng balay, tad sikalat tada asawa na bailang gata kami. Ito na gano'n kami nagsasabi kay ni Orlan. Saan pa yung nakasagana? No, pa'y gumanat ni Orlan. Gumanat na talagang mano nga tawon ni diferensyayo kin Orlan. Ni Orlan kani Manang Wilma kasadar da. Awang gaya man niya. So dagan din nagbatsi dito high school. Oen, happy nga siyak nga minti inaram na. Banag ngumapal ni Manang Wilma. Apay. Crush na nga tamad ni Orlan Malas na nga mata siyak ti inaram ni Orlan. Ito napimpinasa kami ni Manang Wilma. Napimpinasa kami ni Manang Wilma. Di kami, siyak ti malaki ni Mama. Iso nga siyak ti paborito ni mo. Ang gagabot sa bunso Sana inyara sa asmanong umayk to di balayo. Adan to exclusive nga itid ko kata kayo nga agasawa. Kaya di ka anak. Narikat di pakinag dito yung baka no umapanda. So nga babayang matang nag-iinagaw da kaya extra nga tug. Amukbat ka talaga kahit nga da extra nga sangpet ko. Tapno makitak ti panaginagaw da Manang Wilma kini Jimmy. Kaya muklatan Manong Dani nga saan kan nga imagaw. Kabutam mo nga danto talagang itid ko kada kayo. Katkasta nga rod tinapasamak manong naimi kalpasan ti makalawas imbay nga mismo ni Burley dito balay ket pinasinsaganaan mi mata ti may nag-dinner. Kaya kaya tutut ko kata kayo kanyo ni bagbagan kada Manang Wilma kini Manong Jimmy. Paghamang kami mainayon ti ormi para kadig ka anak ham. Talaga nga na pinaskalit trabaho mi dyan? Singapore? Nga nalpasan di kontrata. Sambat nga marmaling nga renew. Nga mapanak ti sa baling nga pagilyan. Kalpasan siguro at makabulan. Isublat kumat nga nagpagtrabahoan si Japan. Napimpinas ka no di Japan Ano nga tawan? Baka another 5 years. Susapo. Baka magadatan nga talaga ni boyfriend mo, ni Orlan. No talagang ipatpatignak manong agad talagang aguray. Sa bagay, nagkatulag kami met another 5 years. Kalpasan 5 years, at doon to oray ito ornong yan. Huwag kinapod nun na Jack Pulos na kapagkadkad gada Manang Wilma kini Manong Jimmy. Nga niya. Ada ka nun nalaka nga lute nga birok ni Manang Wilma. Napintas ka not location na sa nalaka. Awang ka nun matipang kas na simutang ka niya. Imutang, kahit mo sawan, intad mo hampay. Ngayon, nakabaguan ako. Di ka mo lang nagpangunot nga na imbag. Tapay. Mati ka di. Nupatgak, pa nagpagpakaasin ni Manang Wilma. Nakadwa na pa ni Manong Jimmy. Sabi nga duwada. Duwada nga rin ng convince kanya.
Mano nga, mano tututangan na. 1.5 million. Sus, Berly, million daytan. Amo ka nga nakasta akwartam. Sakat maparagsubli ka pa sa Japan, di ada dumanen. So nga, sikat kagagasatan ka na tayo nga kakapsat, Berly. Ano? Nimsak di kang kanayin ng irurumenyo idi. Idubing tayo. Kakaasya. Uy, di mo ko na yung takasta. Di ba? Sita, datat agkadwa idi. Ken ore ka na gito eh. Datat agkadwa. Okay tam. Niwanang Wilma. Kaya manong Jimmy. Si Camille at mismo nagkuna nga duwada nga mismo't nang kumbinsir kang ka tapno umanugot ka nga pautangam ni manang Wilma itigatang na tilote. Dati mo malay yung bagbaga kanyak nurumbing nga aguin ka uno saan. Yung bagamon nga pagpuwin ka. Di nun tota siyak lang tunukati mga isaksakit kang ka idi dakam kini mama. Oo. At ang sakit pa naghimon na ti paborito kakapsata. Inik kang kailangan ro din agasawa di. Saan ko nga inted ka digit duwa ka absat tayo. Nagimon ka pa lang? Ha, nagagimon. Ngayon ba gumamat nga inyuman mo? Kanyak. Nurumbing nga pabuludam ni manang Wilma. Kastamat ka ni mama. Amo ka din ni mama? Saan? O, makita. Pati ni mama. Dinisregards mo pa ni mama. Amok nga manugot tumitla ni mama. Ako na nang tumitla nga, da kanya kang desisyon. Ngayon kasan ti agreement nyo? Diyak kayat nga ited, diyak kwarta, aging nga di malpas di kasuratan. Hang gapo ata, abogasya din redwar ni manang Wilma, numampesan na nga sa board na, kitlukwal na. Wanang nalukluko ka no. Dagiti naggraduar ti abogasya nga saan nakarawar ti board. Anya? Katuin. Diba? Dagiti abogado kat mga lukloko. Ano mga lukloko? Isungar nga nagadal na. Dati ko na nga oray kilo kat balik paglintagan da. Oray lintag kat kiluan da. Diba? Iya abogaduan. Ti may isang abogado, iya abogaduan na jay suspect kuno jay alleged nga pimatay, nagtakaw. Dagiti abogado, ikalintigan da na kitay hang kumarumbing nga kalintigan. So nga nagadal da iti kinaabukasya, kinaluko. Wala. Numangig ni manang Wilma na ito, nakagura na ka. Ibagbagaklit buot ko opinion. Sa mesa, adok koneksyon ni manang Wilma. Just in case, kasi dinanto kaya tagbayad kang ka. Mabalin na kanto nga. Mabalin to nga, malusutan na ti amin. Imposible mo, talagang dinakbayadan kat kapsat ko, kapsat ta, kapsat nak. Isungar nga ba, tanga, gabot kapsat ko. Malakit na siya, ano kasta? Yung ba, manong Dani, tengo na akon. Ijak, kaya't gaitad kang kuha na dyan tutangan na. Nusa nga napintas di kasuratan. Ken masapol, nga the witness. Ken monotaryuan. Wala, masapol monotaryuan. Tapos nakasta ka na, bilig na. Naamuak laing ngayon, manong Nemi, idi tanaite din ni Berly ti 1.4 million pesos. Ngayon utang ni Wanang Wilma, ken kuwana. Napindas ka naman dyan kasuratan, manong Nemi, nga after 5 years, suntun pa nagbaya din ni Manong Wilma. Wine. Nga saan man nga gulpe, ngayon inutan na. Kondisyon nga ron manong Nemi nagkapsat, nagpintas. Abag isunto ka no manong Nemi. Nga rugyan ni manang Wilma tagbayad, yung tumalpas ti kontrata na nagtrabaho dyan Japan ni Berly. Buwain manong. Ngayon napasamak manong Nemi, iti ni panagriri. The Berly kani manang Wilma, iti namin sa nagundaway. Na tinawagan nak di ba ma? Hello, Dani. Anak, mama. Mabalingga ako may basit dito ya balay. Tapay, wala ita bakasyon. Awan obisinam.
At ngamin na, saan nga pag kinawatan daman ng mobile, lumakin ni Berly. Namuna kit adda ni Jimmy. Ang mumatang ni manong mo Jimmy kit awan sa bali kanunungan na sana Wilma. Saklat bang saksakit ka ni Berly. Umay ka man, tamukit. Nga sikat ni may sakadagin ni mga saksakit ka ni Bonso. Darsem. Natagpahis sumanong Nemi. Nasang batak itinabara nga diskutir dama ng Wilma kini manang akin ni Berly ko na ko. Ti issue manong Nemi. Amin gayam ngayon inted ni Berly kini ni mama. Nga nagitay arwatan na kang runan na unay tibag. Wen. Ngayon sagot ni Berly kadi dinaudi nga birthday ni mama. Manangina. Adda amin kayong kuhana. Nga mabasol manong name ni Berly kat saan ngayon pakpakada ni manang Wilma kani mama. Okay. Saan nakit ibagbaga manong name ni Berly nga mananakaw ni manang Wilma. Hoy! Kaya mo ka di, ngayon saklang ka, tikas tayo bagbagam kanya, siyak mananakaw. Katalaga mga tinakaw mo, di kita nga arwatin ni mama. At ito ni mama nga magsaksi, nga saan na nga, hanang intintad kang ka, saan nga palubos, saan mo nga pakpagada kang kuana, pagkamang kanulatan si arwat kang kan, pagkamang latan tanda kang kan. Kita mo matigaw kay mama. Identata, mama, abi nga ito yung anugutin. Impakadak ka na kayo nga anak na ito. Adanda nga may bagay kanyak. Nga saan yung mababaling arabatan na tandi ka agpaspasyar. May duldulin na para duryo nga sa serbina. Nangina ako sa serbina. Ay, agpaiso ang imbagamon. Nga kukuha mo, nakasuot kang kaan. May babawi ka di pa. Kahit nagasawan, inalam nga saan mo nga impakpakada kanyak. Insuot mo, kahit ibaga mo na kukuha mo, may babawi ka di pa nga ron. Kurang lahingin manong naming agpinangat na kinido nga babae nga kakabsad mo. Idinto, tanod ang tisaid manong naming ni manong Jimmy kat talagang kanunungan na ni Wang Milya. Kanunungan na ni manang Wilma. At damat ni Orlan, ni Kuya Orlan, manong naming yung nakanyutralisuna. Sa bagay ko na apa da kita kakabsat sa anganas ka na magibihang nga boyfriend ni Verly. Malaksid nga takuma, no, dangrandan ni Berly, siyempre. Lumaban mo na, ngay sakit na ni Berly. Hindi sa akong di bimalait manong Nemi. Nabig sa titimet ko, sumarnig kayo! Babain nyo! Kas kaila ubing, kas lawan ti adal yo! Kinunak manong Nemi, kinakigtod data, napigsang ang titimet ko. Ngay timbang nga kadakwala. Amo yung asawan di kita karuba. Agkakabsat tayo, agkakabsat kayo, agina, agaapa. Di adal kamat nga ron. Nanuro naging kama ng Wilma. Sika kumakit nga inauna. Iti katulungan ni mama tap nung ornos tayo. Ngayon si kawat ka natin kontrabida. Oy! Amok mat kayat ka talaga kang kanunungam dati Berle. Agapot talaga kasta. Isot kanunungam. Di makil abimara manong Nemi. Ngayon di mo man laitan ni mama ngagsangsangit ngagpakpakasi. Ini kanungat lahing sunat respeto manong Nemi kasi na. Kinamangan ko nak. So, dapat dahil sa mga pasamak ka ni mama. Ang mga high blood, ang mga maatake. Nagsardang kami manong. Ngayon ni mama, tinutultuloy natin nagsangsagit. Wen, ngayon bagana, nga, awan man lapulos, agpakumbaba ka na kami. Awan tibayat, nga paatiw. Apikit ngamin, nga noan niya, iti adda, iti maysa. Ti kayat di maysa, adamat kumaking kuhan.
Imbes kumang sisinakit kayo, ang titinulong kayo, ang pipinerdi kayo, nga gaapa kayo, akurang langin, nagpipinatay kayo. Hada kay paya mismo dito yung nagtipalay tayo, nga amo kasi matang ti amayo. Nasagsagak ko ma. Hada kayo amin. Hanggang kasano nga naragsak ti ba isa nga ina? Kaya awang magtikapyat itong galbay sa kana kayo. Ang kakadwa ti dua, ang kadwa na ti dua. Api nga saan kayo makapagkakadwa amin nga upat. Biyang mintumitlahing manong na imi nagpadispensar ka ni mama. Kat ibilin tumet ni mama. Nga agdidispensar kami. Wilma, ma. Sigando mo na agpakawan, padispenser kini ading mga barley. Ano gutem? Si kamat kami tipuon ken kaputi amin. Malasaan na ko na supyaten. Lakalawlawag ngamin. Nga kami pinas ko man impakadam ngayon muna, nga kursonadam na kita, nga kukuwak, nga indregalo ni Burley. Sakbay kumamit nga insuot mo. Tapos di kas takit, makuna kumit lang nga talaga nga itad ko. Nga may bagamon nga kukuha mo, nakasuot kan. Makamagkadkadak nga rod pa. Mama, oran niya kumamatalan na kada kayo. No saan nga nagitirigalok kada kayo. Kasabay sa nga anak yo. Special amin di kita. Inregalok na ita, ngarwatan, kabayatan, katunggal pa nag-birthday yo. Birthday gift ko amin di kita. Apay nga napan kinimanang. Apay nga sanga na kayo ti mga ramat. Okay, di ba kakmatan kang ka, anasal sarbi na nga di kita no may dungdulin yan ta, aparador. Saan ka nga rumbay nga mausar? Ngam saan nga para kang kamanang? Bakit? Hamat ko sa sarin ni mama. Napi kumamat na yung pakadam. Alala, sardin nga. No, matindugmanan ti saridaan. Ala. Mani po dita. Noan niya tigukuha. Titunggal maysa. Awan iti mangagaw. No saan na nga ita na voluntaryo. Sige. Alalala. Again na lamano kayo? Again na rakop kayo? Kata nyo tigura titunggal maysa kada kayo. Apo na yung anak ko. Upat kayo lain. Hanggang pag makabagkikinaawatan. Kampi-kambi pa eh. Hapi nga di ka ang kakampi ang upat. Ang paksyon by paksyon. Lagi narakop kayo, pipinakawan kayo. Kasta nga ron tinabasamak manon na imi. Nagpipinakawan kami na. Wala akong nga namat to. Ano goting nga basol ko. Yung dumamat na siyempre, kampiyak ni Burley. Dahil matisang nga kayat na manong Jimmy kini manang Wilma. Ay, nakakapya ka mo ron. Ay nga manong naming madanunan na yun, di pa nagturong ni Burley sa Jaya, Japan. Siyempre, nagpadaya. Adaka mo namin nun, Kaya ba nagsalita mi ni Burley? Manong, tumawag ka lang no kano at problema yung ang-asawa. Yung daw-dawat ko hadin kong awan ko matdumting nga problema mi. Okay kami man. Huwag nga rod. Yan manang uwi lumang rod. Kit, awa nga tama ti problema na. Ti problema na kit awa pa asawa na. Ada boyfriend na. Tsak man na mo. On nga at mayat nga mangarap kang kuwan at amumuten. Very proud. Na madakil ti pride na. Feeling na kit talagang abogada. Ang di matakapas ti board na. Bakas na pa nagsaom kinimanang. Kasi ladagura ma talaga. Kawa naman gura. Isut gumur-gura. Ni manong Jimmy. Feeling rich mo. Or ay makipaspasada mo na tricycle. Haan. Nadabugod na ng tricycle. Ano ya? Nangalan na. Nayon ka na ginotang ni Manang Wilma kanya. 1.4 million
iti kano lang pananggatang na ni Jay Lute, natawaran na dito dua kasot, digad 1.2 million. Jay 200,000, so inggatang ni Manong Jimmy, iti tricycle na. Gitam kadla nga agkadwada nga talaga. Duwadat ng kumbisin kanya kanang utang. Magbayad to nga ta, ni Manang Wilma. O bakit nga saan? Padasan na sang ang bayad. Hada nga tamot ten kabsat nga paibalod na tibugod na kabsat. Kit kumusta kay mat kan ni Orlan? Gumanat kan talaga ni Orlan eh. Kanyang anang arod. Kahit ko petek trabaho ti within 5 years. Among handing ko, ti long distance relationship, LDR, harikan. Uno makauray, di makauray. Sa may sa long engagement, it's dangerous. Isungarte ko na, Kuya Danny, no na ikari ni Orlan nga para kanyak, kada ikariak bata para kang kuana, kan para ikanyak mo isuna, na ikari. Ipatpatag ko. Kaya mo kayo ipatpatag nakmet. Ada ka din napasama ka na kayo? Ito di babalik ko ipanakil. Virginak pahilain kuya. Naganos ka rin sunan. Ganun talaga ayat. Nakagrespetar na desisyon ko. Ni Manang Wilma nga ta. Virgin nga ta pa lang. Saan na? Adumatigite. Boyfriend na idi. Kaya amumatan ni Manang Wilma na nadagkat. Kaya nga rin Manong Jimmy. Kamatong na virgin at dumatagit chicks na edi. Yung jakla mo no. Doon ka pa nag-asawa na. Sige. Manong Danny. Ananos lang. Oret kadagupan tayong upat nga kakabsat. Duwata lang mati okay, di ba? Sika, napinsa trabaho, dakal turnong ko. Sika, napinsa trabaho, mga problema ko rin anak mo. Agur orno kamot para tinaran niya kamasakbayan da. E din to tadi kiti duha kabsat ta. Nga kontrabida. Ni Manang Wilma. Pasla, awan panggip ng agasawa. Awan timasdup nga talaga nga permanente nga trabaho na. Ni Manong Jimmy, tricycle driver man lang. Sos. So nga nagasgasat tangam di kiti duwa. Nagidag kakampi. Isuda tagkadwa, datamat tagkadwa. Sa mo yung magbagat kasta din ko. Agkakadwa tayo amin. Sa bagay. Sige, pakibambantay mong tulangan no manong ni Orlan. Una. Basta rin awisag no ka. Wala nga, tsak man kami ambot uminom. Tamog ko tuminom, kahit makapagbarkada kami kini bayaw tubi. At dan nasurok manong naming nga makatawen ni Burley agtrabaho di Japan. Manong nami. Idibimtak ti damag. Kaslasala kidi nga mamati manong nami. Ngem, tinawagak ni mama. Hello mama. Ay, Danny anak. Kumusta ni Burley? Ay, di kalman tinaudi nga ba nagsarita mi. Kadayo, di taw-tawagan na yan. Aman, ni Vina magtawag no. Kit kumusta mat ni Manang Wilma? Ni Manong Jimmy ngay. Sabi di mo tawagan na yan, di kakabsat mo no ko. No tawagan kita, apa, di baga, busy kunada. Uwari ni Manong Jimmy, ano baga man kita paspasada, kapaya? Kunada. Yung bas ko mang isuda, mang kumusta kanyak, taading dak. Nagbeso ka di damag ma? Uwin. Agdandanan. Dawil maki ni Orlan. Kaya yung sa wen awanan dita ni Wilma, ni Manang Wilma, nabayagin nga siya nga nagawid dito balay. Agdandanada nga ro din kini Orlan. Amo ka din neta ni Burley. Tsaka mo. Yaka mo na daturid ko mangimbaga. Mama, kas ina.
Di ba? Dakit mangkit kita kada kaming anak yo. Adan problema dito eh. Dakit inati rumbay nga mangibaga kini Berly. Nga di boyfriend na, inagawan ni Manang Wilma. Kasalungarad nga ibaga. Nga, oo naman ni Manang Wilma. Apa nga pabasulib ni Wilma? Kina na. Amo na nga boyfriend ni Berly. Ni Orlan. Nakas pagkarigan ta nagkursunado ni Orlan keng kuha na kuma. Apa nga yung palubos da nga karelasyon da. Di kasla inranta ni Manang Wilma nga inagaw ni Orlan. Ti boyfriend ti kapsat na. Paunay maten, mama. Paunay maten ni Manang Wilma. Amos talaga Ruden. Iti handa nagkinkinawatan ni din nga nagapaan da nga nagkadaan na ti problema kat nagiti regalo kang ka ni Berly kat nagiti special day mo kat inala amin ni Manang Wilma. Di ba? Inarbor na amin. Napiya kumamat no yung pakada na uno voluntaryo nga intedyo. Ngam saan, arig na tinakaw na. Inagaw na kada kayo, dagiti napipintas nga inregalo ni Berly kada kayo. Ita, pati boyfriend ni Berly, inagaw ni Manang Wilma. Manong Nemi, kinidaw ti inak na siyak ti makisarita kini Berly. Tadi awang kano titurid na, ngagpud no, iti buridak mi. Iti kasi diyang inaramid ni Manang Wilma. Emi mo na Manong Nemi kitinawagak ni Orlan. Manong Orlan? Ay, Dani. Awawagan ka idin ti bayaw. Tatinam na ka talaga ang kasawa kay ni Berly. Yung sabagay, bayaw ka madlata. Tembas ka ni Berly nga burdak mi, ti asawaem. Yan nematan Manang Wilma ti asawaem. Di bayaw ka lata. Abang nga napasamak ti kasjay. Abang nga saan ka nagbaling nga natibker. Abang nga saan mo nga natungpal ti Karim kay ni Berly. Tinawagan na ka dito si Tirenak. Saan ka nga si Tirenak? Nagsalsalud-sudak lang. Sinulusugnak ni Manang yo. Lalaki ak lang. Nga pinasulisog kalatan. O maramid ko. Kasapulak. Panyaman na gini saan maitad kanyak ni Berly. Naitad ni Wilma kanyak. Gabukan dito sa ampay nga intad ni Berly, ti amin-amin na keng ka. Nagay mo Wilma trumbeng. Umuna-una yung takamdag kasadar. Kanakasagana nga mga ipahit ti amin-amin na. Naimot ni Berly. Awan ti sabali nga napatpatag keng kuwanan no saan nga di. Parang pagayatan na. Kinapod nung nadyak kanunungan ti panagtrabaho na pa eh. Kahit ko kumangagasawa kami. Nga madadaman kinayat na timadayo. Mabawalaw na kari, bayaw? No, gumanatak. Kahit ni Wilma, tagbalinan nga asawa. Tapno mapasamak pa nila ti panagbayaw ta. Dani bayaw. Kas tamat Manong Nemi tinaramid ko kini Manang Wilma. Anya ay manang. Anya ay ati mas basol kang ka ni Berly. Taami matang kukuha na kuma. Katalaam, agawam. Hoy, awan ti karbo nga mga magsidir kanyak. Ha? Dani? Adig ka lang. Inawanak nga mang sika. Kaya nga inawanak ka nga siyak.
awamat nga del simbang nga panunot mo. Aramid ka ti tinasya ta kabsat. Ti mangagaw ti boyfriend ti kabsat na. Saan ko ang inagaw ni Orlan? Nagkursunada kanya. Kat kursunada kmet. Ti makuna nga agaw akit mo sa anak kumakayat ni Orlan. Kit pinilit ko kuma. At mabaling ko karon. Kat saan nga maipay ni Berlin ti kalagaguman ni Orlan. Kat sak ti ba kay paay? Huwag nang inagaw mo. Saan ko ang inagaw? Paunay kamitan manang. Yung pagpagabhum ko man, di ba nagkapsat yo? Handa pa yung utang mo nga 1.4 million kang kuha na. Katutang mo, bayatak mo. Apay nakpakainagan na ko ma. Iti nagbaling nga relasyon mi kini Orlan. Kanawan ti karbaga mang masidir kanya. Biyak ko da ito'y, o bibiyang mo. No da kami kini Orlan, tinakaring ang gasawa. Da kami. Kaditi umay nga bulan, nagkasar kam doon. Umatender ka man, uno saan. Bahala ka. Tawagak ko man ni Burley, Manong Nemi, di nag-ring ti cellphone ko ni Manong Jimmy, di tawag. Hello, Manong? Oy, nanay. Manong Jimmy. Sabi nga, salang adam ni Manang Wilma, ha? Kaya dapat nga tinawagan na karod. Tapos na may ipakita nga talaga kadwa kayo. Anak ko matbibiyang mo na kas pagkarigan. Tayo sudat ang kasawag ni Orlan. Awan, pakibiyangak noon niya man tinaykari, Manong Jimmy. Ngayon ti issue dito eh. Amo ni Manang Will mga boyfriend ni Berlin ni Orlan. Kanat mabalay mo ka nagkursunada gina doa. Baso ni Berlin ah. Tadi na pinadgad ko yat ni Orlan nga gasawa dan. Sakbay ko mga nagsubli jay iti abroad. Awan tinaskin nga pagapahanta, Manong Jimmy. Awan na mo kapag tungpalan ti aming ano siya. Sige, tatawagak ni Berlin. Tapos na siya mismo ti mangibagakin ko. Aoy! Baka subsobraan mo ti bagamakin ko na. Ano nga subsobraan? Ti issue dito eh. Inagaw ni Manang Wilma ti boyfriend na. Period. Tinawaga ko Manong Nemi ni Burley. May mamuna gaya man. Manong Danny? Amok no niya ti bagam. Saan kang marigatan pa nga mangibaga? Gabutan mo kon. Amumon? Amumon nga inagaw ni Manang Wilma, tinubyo? Diyan mo no, susto na term nga inagaw. Kito na. Amo ni Manang Wilma, nga ada relasyon nyo. Nga mapay nga, napasamak nga nagkarelasyon da. Tada ka di formal nga panagsinayok ni Orlan, sakbay nga nagkarelasyon da. Awan. Kinsang ka pa nga nagsina. Siguro, mapasamak tulahin nga talagang nagsina kami. Yung tunumay nga bulan, ngiso nga notikal dawan tikal laysada. Barely ading ko, sabi ko matasang nga maapektaran, di ba nagtrabaho? Diyak ibalubos manong. Madlaw ko madkadikit, nga nakurang ti panagayad ni Orlan kanya. Di bagpintasan na, di pagyamyamanak. Katsang kong inted ti amin ko kitkuha na. Tinasaksakit ko mga parte na. Naipain ko ti amin ko kalpasan na, sa bali pa yung tasawain na. Adam ka di pagsayatan ti sangko ba nang ipaay ti amin ko. No pa isda ita ti ibagbaga ni Orlan nga rason. No apay nga nasulisog ni Manang Wilma. Tani Manang Wilma nakasagana nga mangipaay ti amin na. Ngajak maipaay kang kuana. Baya manong tagasawa da ta isudat ni karitong galmaysa. No ba nasakit para kanya, di ba pukawan? Awan sa baling anayat ko na sangis suna. Di Orlan. Talagang kontrabita ti biyag ko.
Tinaunang apsat tayo. Nga wampay tinasya at ngayon payo na kaniyak nakapsat na. Dito tara kasaysay atak kay kuwana. Oras ang kumarumbay nga pautangi kay kaputa kapsat ko. Kaning karina matawayadan na. Manong Dani, napatig kayo kanyak kakapsat ko. Ngayon ka mo, no asino nga talaga kada kayo timang ipatpatig man kanyak. Siyak ading ko. Adon nga pamaniknik. Gabot na sikat isak-sakit ko. Gabot na rombeng nga sikat may sakit. Uwin, kaslasandak nga ipatpatig, bilang nga kabsat, naging dua kabsat ta. Namanang Wilma, kinimanong Jimmy. Nagalay sa nga rod manong naimi da Orlan kinimanang Wilma. Ket kabsat, manong napang kami matangin matendar, siyempre. Nga nairaman kami nga partido ni Manang Wilma. Huwag manong. Matendar kami, ito seremonya, simbaan, kinggat reception. Makadakas manong. Kaya ni Manang Wilma nga ni Orlan ti isang pit na iti balay. Tadya ka no balay da. Nailit da. Ito, tadi family house mi manong naimikat na lawa. Wen. Tadadwa nga bakante nga kwarto. Sa mesa, adamat kwarto ni Manang Wilma da kakwarto dan kani Manong Orlan. Agreklamo ni Mama manong Nemi nga gimulo ti kasasaad da iti addan ni Orlan iti family house mi. Sabi Mama, ano problema yo? Ayun. Ato tigod-tigod daway nga saan ka makaturog. Gabota saan da nga pakaturog. Tapay. Da Jimmy kini Orlan. Awan tirabi nga saan da nga uminom. Ang katsukaranda. Napya kumamat no saan da nga sobraan. Napya kumamat no amuda nga ipakni. Nagiti paginumanda kada pagpulutanan da. Napya kumamat no da disiplina da. Sakto titi kakaasi. Kakaasi nga mangurornos mang daldanos kada nagiti pagiinuman da. Adamat astray. Di da pa ipanmat at astray. Nagiti pagrungrungan da. Awak lang mauram ti balay tayo. Gabo talaga nga, po. Agpipinas. Oh. Mama. Di ba nakatulong yun, di? Katulong. So, pa nga susweldohan. Ni Berly ko na. Kayak mo. So nga, saan ako nga nakalapit katulong? Kada kayong tinagbaling nga katulong, dakiti anak yo. Da kayon ti bugbugaran da. Da kayon ti nagbaling nga katulong, dito da kayo ti inada. Iti inami. Mama, umay kayo dito eh. Panawan nyo idan. Saman nga rin nga mabalin anak. Abi nga saan ko mamabalin? Panawak ti bukod ko malay. Di iso da papanawan nyo. No apikit nga min nga ni Manang Wilma na nangyawid iti asawa na. Imbes kuman ni Manang Wilma ti naiyawid iti sidong iti balay da Orlan. Ang bali ko man nun, dakilat ng kinimanong jibit na gyan di tao kung matadak ka problema. Ito da katsukaran nga kainuman. Dagiti dua, da Jimmy kini manong Jimmy kini Orlan. Dagit talaga kakasi kayo. Ano doon ko ba rin ng Wilma? Di ko maisot mga sikaso ka dagiti pagruutan dagit dua. Hamat nga ro, tasak ayabal nga ro ni Wilma, nga mangobra ka na kita. Napuutam ka din ni manang mo, nga abogada. Kita, amo na tagtrabaho tayo nagtibalay. Ultimo nga panti, nakadinapay amo nga labaan. Susapo, ton ka ano nga ta, kasumardeng, tigas to'y nga sakripisyo, tibay sa ngayon na. Dalakal ka lang nga ro din.
Serbian kay pailaeng siya kumanti Serbian nyo. Saan nga siya tibang ibagaan nyo dito mo ma? Dagiti kakabsat ko kas kadakwada. Manong Nemi kinasaritak ni Manang Wilma. Nagpagpakaasyak. Ngano ko mama ti pagrebangan na. Saan ko mga bugaran ni mama? Ngayon ka po, Manong Nemi, hana kahit ti paatiw. Ngayon bas ko bang isot agtrabaho? Kamaylan da ka numat ng isot mang sweldo ti alanda ka katulong. Iso ka tayo dyan, Manong Nemi. Adan katulong, ngayon magululat ta. Tawan disiplina da. Manong Nemi. Saan pa kita makaano sen ti katulong da manong. Baka nagapagproblema. Nagproblema met ni bida kanya. Dani, sweetheart. Apay nga problema ti saan mo ko mga rumbe nga pagproblemaan. Isod ka po nga rin nga dabukod ta nga balay. Apay nga na dya problema dya family house yung inainayon mo agbalik nga problema. Tanya nga ron. Kaya ori awanak sa dyan. Membro akti pamilya. Sa anak-anak ni mama. Kahit dubat nga kahit ni mamang mo nga umaditoy. Tapno awang kumot problema. Di naman nga kahit tumay. Kananamat ko na ni adik mo nga Berly. Dandani ka nung sumangpet. Di nagulgulon dumanin. Ha? Kituin. Sumangpet ni Berly. Kahit pagyanan na. Siyempre. Adamat bukod na kawarta di balay. Oo. Kabalay na. Ti kabsat na nga nangangaw iti boyfriend na. Kabalay na. Ti ex na. Ano tanam-tamami nga pasamak? Alamak? Bahala na. Abi namin nga problema. Maya ta sa mga problema. Iso nga bayagan nga si Minya. Dani. Ako ti problema tayo ito eh. Sa mo nga pagbalik nga problema pa yun. Anyaman ti problema yun na panawang nga balay. Sige. Bamon. Alawan, akong problema ta. Bahala na ti biyag da. Sagbay Manong Nemi nga nagawid ni Berly. Tadi man kayo mapupuutan na dagay man 5 taon na sa Manong. Damat tinupat nga tawon sipod nagasawa da. Uno talungan, nasurok nga talungan tawon sipod nagasawa da Wilma. Manang Wilma kini Orlan. Timawag ka niya takapsat kong inawadi. Kuya Dani? Oh, Berly. Nagawid akon. Nagpurgod akon. Mangimput apak tot negosyok ditan. Pangusak ti kwartak. Dakkel tot po unak. Dang narunan no. Masingir kunto ni Manang Wilma. Ti utang na. Ano da magamit kang kuha na? Kadakwada. Tsaka mo. Jack makibibiyang sa diyan ta. Sobe ang problema. Nga dadat pag problema aming agasawa. Awang problema mi. Ngayon no ape ka nung amin nga, makiproblema at ti problema di family house tayo. So no, mapaspasama kadakwada. Manong Dani, kimatlaing ti di mabales. Berly? Puno ka na ito nga nagagkukin ka? Kimatla di mabales ko lang? Ading ko, noon yaman ti pangpanggapam, saan mo lang inipatpatuloy. Agore ka. Anda ka di impenem nga guram, iti barok mo? Ada. Kagurgura kita. Kahit ko nga barsa nita. Dakis tagibahalas anin ko. Apa iso dala mamayat? Ngagtali na daklatan nga may rumen? Nga wari daw big tayo, katsyak nga mo redaktir rumen nyo? Yung rumen da, alam. Tatsak timang kan kanunong kang kaya di. Sak timang isaksakit kang ka. Katuin.
Inton ka ano ka, ano gutanda? Nga napimpitas si biyag ko misuda. Apit dita kayat nga nugutin, apit dita kayat sumuko, apit dita kayat nagpakumbaba, apit nga para kanya kinalanda. Merly, no anyaman ti pang pagpang samong ipatpatuloy adin ko. Basta, babay, isod na kadilaeng ti amuna, ti masaktan, uno isod na kadilaeng ti amuda, ti mang pasakit iti pada nga tao. No anya ti palakam da kanyak. Palakam ko ba ita? Agawi dakon, kaday ito ti pangkip ko. Dimteng nga rod ni Burley, manong name kat syempre, awan ti sabali nga pagtarusan na no saan nga ti family house mi. Agkakabalay da. Ni Mama, ni Berly, ni Manong Jimmy, nga akong payasawa na, sa ni Manang Wilma, kini Orlan, isuda nga gasawa. May mesa nga bumungan, manong name ni pagpulpuligusan da. Ana-anawaan na, ti asawa, nga saan nga tumawtawag, nga mga muno at mapaspasamak sa diyay. Unang concern ka, ngayon masapul nga saan ka na concern, tapos saan nga ang problema, Dani. Kit no ang problema ka, ang problema ka nga sawam. Iso nga saan ka tumawtawag, nga mga munuan nga't mapaspasamak sa diyay. Imagine ang latan. Imagine ang latan. Nga okay da. Diyan ka mo, no, agkakalang lang da nga mangan, ni mamang mo, ditoy, tipagtugawan na. Diyan ka mo, no, sinot umabay kang kuwanan, no, ni manong mga Jimmy, sa ni manang mga Wilma, uno saan kita, umabay ni Burley, kini Mama, sa agabay tumad da Orlan kini Wilma. Di mo pampanutan pa, no, kasanot sitwasyon da dyan. Madamag kuntulangin. No, adda na disgrasya ka nakwada. Ano ang mga disgrasya? Pampanunutak na bagbagan ni Burley nga ranta na tagibales. Ano nga mintinam na mayam nga panagibales na. Tsaka mo. Nga mauling met siguro ako na napaisod na kadlang ti mamo na ti mamasakit ko na eh. Awang ka rin agad ala ti panunot mo no niyan taramidan na. Di mo ka sinaludsod. O resaludsod at dinalakit iba ka. Si Kabina. No si kakos pagarigan ni Burley. Kahit mga balsan na kitidoa. Da Orlan, dating ang boyfriend na kiniwa ng Wilma. Kapara kang inagaw ti kabsat mo ti boyfriend mo. Ang nakaslatam na mahim nga gibalas. Ang tarbidem. Posible. Nga kayat ko nga lukuyan ni Orlan. Tap nagsublikan niya. Tao bubingat ngam napimpintasak ngam ni Manang Wilma. No siya ko ba ni Burley? Anya? Posible nga sunisugan ni Burley ni Orlan. Tap nagsinubyanan da. Nadya inagaw ni Manang mo. Agawan na mat pasublyan na. And then, intun maamuan ni Manang mo nga Wilma. Anantot marik na ni Manang mo Wilma. Intun maamuan na. Nga di inagaw na. Kad nagsublimat laeng itinangagawan na. Masaktan to man. Kasta nga ta. Di mapasamak. Ngam saan ka din at nga malugin ni Burley. Tsaka mo. Ngam day dat posible ang mapasamak. Pasublin ni Burley ni Orlan. Tap numasaktan met ni Manang Wilma. Akas la iso tinapasamak manong nemi tinawagan nak ni Mama. Dani, umay ka kumaanak. Ket ni, adamanin mang mabukbukel dito'y nga tensyon. Mama, apay? Ni Burley, sing-singerinan ni Manang mo. Rumbeng kuman, nga rugyanan. Rubingan na kumang, rubingan na timang ted. Sino ka duway ta? Ada ni Jimmy. Ada ni Orlan.
Nasaklayang ti magsaksakit ka ni Berly. Umay ka na. Tadamat magsaksakit ka kwa na. Dududwa kami, dito tamanuda. Kat no umay ka anak, tasi kamat ti magsakit ka ni Berly. Di talo tayo noon. Talo damat. Alandar Sam. Nagdardarasak nga ron nga napan manong naimi kita pag parking ko ti kotsek mangin konti talagang napipigsa nga salitaan. Nakaslama ulit-ulit manong naimi. Ngawan ti sa bali nga mangig ko no saan nga ni Berly ako na agbayad ka! At nagasuratan! Doon ako maaabulan ni Tan nga nagitan nagka. Imagine, 5 years ginusar mo ti kwartak. Iso tinusar mo nga ng panaggatang. Tapno ni kastakat at nagadan siyam. Kalbasan na, ni Sintabo, awan ti sublim kanyak. Ay, lakit ti babalik ko, Berly, kat awang nga ron tigam ko itang kwarta. Iti ko mapailan namin sa nakalman nga ibmay ka nagsigir na kitap da kwarta kiti. Kinapiti mo yun sa ganaan. Singat mo, gawa na kasta! O maramid mo, jak kayat, nagbayad. O sa din no, akortet pagturturungan na. Isok na sang pataktikas ta nga sitwasyon man. Bimala ka. Manang Wilma, napinasmat dyan na ilanad ti kasuratan. Nga dahil tatinamnamain ni Berly nga tong palam. Rinugyam ko maitan tinagtanag. Agyamang ka ata. Ininutang bakit nabayadan. Rumbas ko mag-gulpam. Mo kakanunong kami da. Awan bibiyang mo. Basta awan timated ko. No, awan timated ko. Awan tipagbayad ko. Awan mabalin nyo. Naging gaman ng Nemi. Nasaan nga nagtimag pa ni Berly. Sige. Kukam lang ron. Kukamon. Saan kun nga bilang utang mo? Hagasem. Nagnamnam ayam deta ang kwarta. No kumain pautang ko sa balik at naging interest nagdakil ko maita. Pahamon. Pahamon. Kasta ka ba't nga talaga kan? Oras saan mo kumakukwa. Ikalikago mo pagbalin nga kukwam. Nga mapay. Saan ko kadgarod maramid nga pasublian di kiti inagaw mo kanya nga kukwak. Ha? Tapos na yung panagnagkukan ka. Manong Wilma. Buyam! Buyam! Nakigtutak manong Nemi. Hindi tayo masadag ni Berly kini Orlan. Kat inarakop na. Naginarakop na sa tanag lips to lips. Ha? Hoy! Kukwak mitlaang ni Orlan. Manang Wilma. Nagsublik haniyak. Kamuta na pinpinta sa kin ububingak. Di makadakas manong Nemi, napanganga ni manang Wilma, inaput na, tibarukong na, pagamam ta natulid, narinuklok. Ay! Ni manang Wilma! Ha! Arayatin nyo! Ay! Ni manang Wilma! Arayatin nyo! Manong Nemi, nasyak kami amin. Ngati amumi di kat agar artela ang niwanang Wilma. Ngayon saan? Nagsipot Manong Nemi, tadakam amin ti ospital, amang salsaludsud iti doktor. Doktor, kasasad kapsat ko. Elagado. Ada pimutok na urat iti utek na. Anya, Diyos ko. Mamano ti makalasat iti kasta nga sitwasyon. Kan kasapulan ti operasyon. Nanginang operasyon. Tapno ni kasta kan masalbar ti biyak ti pasyente.
nangigmi amin manong ni Mama, Burley, siya, ni Manong Jimmy, kastamat ang kini Orlan. Magsangsangit ni Mama. Hinila ito yun. Kailang bungahan ti amin. Mrs. Kasina, ada kayong ang desisyon. Kasabulan nga may sangkat nga dangos ti presyon. Ni Berly manong name ni Simong man. Doktor, may sangkat ti presyon. 100% kadi yung makalasad ni Manang Wilma. Successful ti operasyon. Yung sampay nga 100%. Posible nga maalaw, masilpuan ti anges na. Ngayon, mamalin nga, mabayag, sakbay nga maka-agsubli ti puot na. At itong pala kumatos ti amin. Anong sa servito, operasyon na kastan tumadlang. Magbagang lang na kayo. Dakdak lumadat dyan sana. Numaoperar. Ngayon naawan ti operasyon. Orayan nyo layangin. Ti oras na magsatan ti hangis. Kasunod kang hina na doktor. Milyones. Madayo ni Burley itayan mi manong name sinurot ko. Burley? Manong Dani? Basol ko? Abi ko mga basol mo. Diyan ka mo agas at resulta di amin. Saan kami nga nagsinubyanan kini Orlan ngam nagtulag kami laeng. Kaya itaag lanoan na reaksyon na. Mabuya na. Iti panagin narakop ken panag lips to lips meet isang wanan na. Si makaymat ni Orlan. Gapot. Ada kinid daw ng impahe ko. Taplang umanugot ti kasta nga palabas. Pabuya. Kahit ko lagi kitaan lo ka sa noti. Rick na. Ni Manang Wilma. Nga kahit kumad nga mariknana kumamat timparik na kanyak nga manangagaw na kanyak na lalaking ipadpatag ko. Kahit noan niya mat timariknana nung pasublik tinagaw na kanyak. Yung pamarang lang. Yung tiyagmat mo kasi siya resulta na nakarubat kunay. Diyan ka mo nga tagahim high blood ni Manang Wilma. Sa mga pabasulin di ba gimating ko? Adada nga ito't basol na. Ngam siya klatat kang runangin nakabasol. Kapata siya kitipoon kan kapunan no apay ka na-atake. Alakarot tirong pingaraminan tayo. Sanggon nga singirin. Dadakan niya kakwarta nga naurnong ko iti pa nagsapul ko ti 5 taon. Iso ti gasang-gasat tayo nga ramaten tapno maopara riso na. Ure mapukaw ko amin nga nagmambanugak mapasublik lagad ti biyag ni ate. Ano matay iso na tong palbiyag kasidsideran nagtibukod ko konsensya. Iso nga siya gastos ti panakuper na kuya. Narugyan nga rod ti operasyon Manong Nemi.
aking guide na alpasan. Nayaka rin manunemi ni Manang Wilma iti private room. Nakaskas di manunemi. Ngawang pa iti puod na. Ano manen kadag subli ti ICU. Awamat manunemi iti mangpanaw kada kami. No pa agsisinublat kami agbantay ti ospital tapno mapangkamlang ag group agdigos mangan. What? Ti asawak pasarimat isot sumublat ket aginanaak. Nga madadang siyak manunemi ti anda ti ospital. Adan makalawa sipud na operahar manunemi ni Manang Wilma. Iti mapanak ni Berlin manunemi taday di sibay ni Manang. Yagsang sangit manen. Imabayak. Kat mamangig ko manunemi. Idagiti bagbagana iti kapsat mi. Manang. Mangmangig na ka di. Mangmangig na ka di, Manang Wilma. Isik na hating mo. Tiburodekyo. Manang. Awanin tigurak ka. Ang paiso. Naimo laman tigurak ka. Gapa ka nagitado nga ramit mo kaniya. Ngawang pulos. Itinauray ko. Kapan sakit mo kaniya kakapsat mo. Nangaro na lang aro din. Itinapahay ka. Iti saan ka nga nagbalik na anay nga bukado. Kastamatan. Nga di makapagturpusak ka nagtrabaho ti abroad. Amok man nga mapalam ti kaasad ko. Tas siya ti makaigamit ado nga kwarta. Siya ti napintas ti trabaho na ti abroad. Amok nga mapalam ti boyfriend ko nga ni Orlan. Nga di pala madlaw ko nga dapat nagkurso na adam kayang kuha na. Apapalan na. Adi bagbagam. Nga nagasgasatak ka nito siya ka. Hindi tamatente ng baram. Tapno di ka sakit. Isla dadamat. Na makaramid ka ti kontra kanya. Manang. Iti saan mo pa nagbayad? Kaniti pa nanghagaw mo kanyak di lalaking ipatpatag ko. Ano gotek? Nga mo na itigura iti barukong ko. Yung sa pudno nga nagsinublihanan kami kin Orlan. Pamarang laing ti amin. Kahit ko lang nga makita no kasano ngarik na ti maagawan. Kami dati kalabidot. Tadi minamnamakas na itutungpal na. Nakawanan na kate. Ate pakawanan na. Saan nga baling maibus amin ti kwarta ka nagbanbanugag. May ispal ka laing ate. Isang agreeing ka. Agreeing ka ate. Ipatpatag ka. Ipatpatag na ka. Awan ti sa baling agsisinagit ka nagpipinatag na sanga na tayo ngagkakabsat ate. Ate. Kada ito to kumanti pangrugyanan ti awanan ti panagiin napal. Ate. Sinsidirenak na ti konsensyak na itong palbiyag no saan ka nga makalasa ate. Agbiag ka ba ate.
manong name kas tawon iti panagsangsangit ni Berlin. Nga dakmat asadag na manong name. Mangigam ti abaga na, pisil-pisil. Mangat atibay kang kuana. Gusto na, Berlin. Mangmangig na ka ni Manang Wilma. Si papakawanan kang ka. Tapat yan na ngawanin tiguram kang kuana. Kaya bagamatan, kapamarang loyo laing na dyan. Ngayon saan nga po nung nagsublikan ka, saan ka nga nagsinublianan. Iti asawa na. Para kang kuana ni Orlan. Ha? Hagluluan ni Manang. Kanagkuti-kuti. Berlin. Kuya. Nagkiray-kirayan ni Manang Wilma. Makariingin ni Manang Wilma. Nakalasa na rin so na, Doktor! Mapit lang. Tayo bakti, Doktor. Mapit lang. Makapagsaritan manon name ni Manang Wilma. Iso na lang ta medyo marigatan nga gatael dagiti balikas na. Ngimawatan mi met. Diyo pala ang unay kasasarita tapno. Mapasubli na. Makaornong tipigsa. Alam Doktor. Anong kondisyon ng Doktor? Nakalasat din. Naglaman tayo na po Diyos. Nagbalik iti operasyon. Kitnulungan na tibagina. Baro nga bihag. At atidugmanin nga bihag. Diyos ko, nagyaman kami. Kastawan iti nagsakmi manon name iti na itapa nakalasat ni Manang Wilma. Ano kasano iti nagsakmi mas pahig ka ni Mama manon name kas ina. Ngawang ka numatlat maksay ka dagiti upat nga anak na. No bayagan nga awan ti amami kan ti asawan. Gani daw dawat ni Mama manon name nga sapay kuma. Tamabalbaliwan maten ti karakter tunggal may sakala kami. Awan ton tagiin napal. No dikat mamaminsan kam ton nga agsisinakit kinagpipin natin. Agtitinulong agkaykaysa. Inulit-ulit met manong name ni Manang Wilma edi pa nagpakawan na kini Berly. Kada kami. Tayo nanugot na manong name nga naglablabas. Inanugot na manong name nga gapo iti dakas nga apal na. Nga rin tiga po na nawapay. Nga kasdya iti napaspasama. Ken gapo ti frustration na manong name nga saan na nga ipasa ti board na. Ngayon ko na nga ulitin nanto ka numanin, tabarbaring to na may pasana. Karing-karimat ni Manong Jimmy, nga orin no lakayan, ituloy ng tumit tagbasa. Tapno, makuna nga amin kami nga kakabsat, kad makuna nga successful. E di bangeg di Mama, tikasta Manong naming nga panagsasarita mi, isunto ko ng kararagsakan nga ina. No makita nati ornos, kenragsak, aba nagpipinatig, aba nagsisinakit, da kaming upat nga anak na, nga kakabsat. Indol-tuloy mi Manong name iti nagsisinublat nga panang banday kay ni Manang Wilma iti ospital. Akakuranan matakang runan nga magbambantay kat ni Orlan kayon kong asawa na. Dakkel man Manong name iti nagastos. Ngam saan nga pinanuto pahinita ni Berly. Naman pa'y milyones na gastos na kini Manang Wilma. Ngam isumit ti puon ken gapuna tinagrugyan ti panagkikinawatan nga saan min nga panagiinnapal, saan min nga panagkampi-kampi,
nga hangag kadwa da Jimmy, manong Jimmy kini manong Wilma, kadakam kini Berlit ag kadwa, agraman kini mama, no diket, aga kadwa kami na amin para iti pagsayatan ti tunggal maysa. Manong name iti rumuaren manong Wilma, iti ospital, ket syempre, iti balay mi tinagtarusan na, nga damat sa dyan ni Bayaw or Orlan. Isumat manan manong name iti panagsubli ni Burley. Kunang orat ni mama, anak, di ba yung karim, nga saan kan nga gabrod, agpurgod kan, ma, inakabrute nagiti, ginastos ko para kinimanang. Una nga miing karida met nga bayadan da. Ora yung karida. Nga makas karida nga handa nga maited nga dagos. Handa ka no daga nga mabalinda nga ilako tapno mo bayadan daga. Saanan mama? Para kadakwada lang yung nadya daga. Saan ko nga bilang pa yung utang danon yaman daga nagastos ko para ka. Ko para kinimanang. Ni kari para king kuana. Tapno mo ispal. Tayo kunak nga ro din mama. Nga no kumasangan nakalasat ni manang. Tung palbiag kumamit nga sinsitirin na ti konsensya. Nga jak mapadasan iti umisam ka nagragsak. Ti kwarta masapulan mama. Ngam ti bihag. Hanin nga mapasublipay. No talagang ikadangan ti Diyos. Ngalain nanday ta pabulod na kabihag. Neta manong name itinangig ko ngayon baga ni Burley kani mama. Iso nga napamatmanan nagtrabaho ti abroad manong name idinto tani manong Jimmy. Intulo na nagbasa. Babayan ti tulong manong name ni Burley. Kan kastamatan kiniwa ng Wilma. Kan pasarimat tumulong. Doan titawan ni Burley, ijay Singapore nga isot nagsublian na manong name dagturpusen ni manong Jimmy di kursuna nga engineering. Adamat then manong name may isa nga anak dama ng Wilma kini Orlan. Kat kabutad anak dan manong name kat sakbay ngagpurgod ni Burley. Juan, adamatan na yung patagdardan nga bukod nga walay edi ba daga nga panakaganan siya ni manang Wilma iti negosyo na kat dito yung manong name tinagbalayan dan. At nasawan si Mina dan manong. So marunong tumat siguro ng agasawa manong name ni manong Jimmy. Dati pa naggraduar na, damatan niyam amuna nga girlfriend na. Napada namat lang nga naggraduar, di sa mga kurso manong. Sagbay manong name nga nagpurgudan ni Burley, nag-take man yung board ni manang Wilma. Kadi di rin umarte resulta. Kastoon iti ragsak mi manong tanan anayan nga bugada ni manang Wilma. Sampay na lado ti amin ko na manong name. Tado palat panuwan na practice ti kinaabogado na. Edi, tagpala, ag-blowout iso na manong name sumatin sa sangpet ni Burley. Huwain, kat natipon-tipon kami ti family house mi nga nakaragragsak. Nga awanin ti aga-apa, awanin ti aga-inapal, awanin ti kampi-kampi, no di sang kamay sa kamlayangan manong name di may maysa iti kinaragsak iti kaadda ti ayat ken kapya ti tunggal maysa kada kami. Si marunong nga bulan manong name ni sumeten di panagkakalaysa ni manong Jimmy ken ti asawa na. Na nakapasada mat nga padpada manong name iti panagtake the board ken na anay da nga engineer. Adamatan iti bukod nga balay manong name ta adda mabalin di inasawa na. Kahit nangasawan agmaymaysan ni Burley iti sidong ni mama. Kahit ko nangarupin ka ken kuana bakas nga
makalagip kami nga mailit itong galmay sakit mapang kami agdi-dinner iti family house min kadadda kam amin. Berli, kuya, ana, sikalat awan asawanan. Ano nung ornong mo? Kaya timpastag mo negosyo na sang pamilya. Dumteng tureta kuya. Dumteng to. Dengan minum mama, ay, kita, uray siya kita, batang dagdagdaga isuna. Adamat na napukok ang awan damat iti sidong ko. So nga kasbunso, barely, si katagbadi dito'y, tas si katag na dito family house tayo, ikan na konti apo ko, napigsaak pa lang ang mga iwan ka na kuwada. Nga maging ka na gito'y manunay mi balasang pelang ni Pearly. Nga madan niyam amuna ka na kami, nga boyfriend na, nga nagbali nga kasusyo na itinegosyo na. Saan nga nanayunan pa ito, anak mi kini Vina manong name, yung manayin da junior kini Dayan, dito tadwa maten ti anak ni manang Wilma, ken may samaten ti anak ni manong Chibi. Ito langin Burley manong name, ito maudi, nuntun kano ngagpamilya, nuntun kano met, ngay sagutan na ni mama iti apo ko na. Awanin tikas idi manong name nga kampi-kampi, awanin tikas idi nga inapal. Tano adda problema ti tunggal maysa, agti dinulong kami. No adda kasapulan tunggal maysa, kad adda kanyak kada kami ag pipinadawat, ag pipinaranod kami, ag titinulong kami. Dito nga rin ti pagkasalita ak manon na saan lang asyak, no dikat pagkasalitaan ti pamilya. Sabi ko manong nemi, tanda mata na ibatik, nga adal, pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, kan nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga agyaman nga pagayam mo, Danny. Thank you, Danny. Tingin ka pa nagsurat, yung buray mo natin pagkasalitaan ti pamilyayo. Salamat po kada kayo.